Ang gagawin po namin, ito ay pinamagatang... Gugma, nga hingyap. So, okay na ba tayo? Ready na. Kinakabahan ako. Maupay pamation Permila kalipay timaapton Bisan pa harayong barat ka sumirigon Maapasadon ito nga magtiayo Lugarin, iwarman pala Magibong mahaak na lupad Pag-anhon taman kay palad man Ang gugmahapon waray kalimutan Iyak magtatangis ang kawaray banig Ang gintatangisan ko ang kawaray dirig Iningalawas ko ang mangibig-ibig Dasuganin baka manirukiliki Ay, nako! Ang galing! Yan yung mga kuratsa namin, no? Ganda ng boses. Good morning po pala kay Ma'am Rose Kinakina from Japan, watching. Ohayo gozaimasu. Kailangan daw tumayo, sabi ni Ate Pearl. Lugarin kay waray mantala Paghigugma sa akin na lupad Pag-anhon taman kay palad ng ang gugma Haakon waray kalimutan Diyak magtatangis ang kawaray banig Ang gintatangisan ko ang kawaray dirig Iningalawas ko nga mangibig-ibig Kasuganing barang mangirukiliki Diyak magtatangis ang kawaray banig Ang gintatangisan ko ang kawaray dirig Iningalawas ko nga mangibig-ibig Kasuganin bata mangirukiligin Ay, nasan upang ang pagtanga Handog mga ako'y hiniyak Kalitayan ang akong bugan Kung ikaw ang akong ginsaran Ay, nasan upang ang pagtanga Handog mga ako'y hiniyak Kalipayan ang akong buwan Kung ikaw ang akong ginsaran Kalipayan ang akong buwan Kung ikaw ang akong ginsaran Yeah! Thank you! Ay, nako! Grabe! Grabe, ang ganda. Mala-angel ang boses mo, Ma'am Pinag- Floria. Thank you! Pinagpawisan ako ng... Domo Talaga arigato. nga namang may boses ka. Yes. May sabi. Ang ganda ng Talagang feelings nag-aral niya, no? ka, na voice lesson Emotion. ka talaga. Hindi naman, bali na coach lang ako ng mga mga ibang kasamahan ko before na kung paano